Baka nabubuksan naman to. Buksan mo to. Yan. Ang liit lang pala pag natanggal na, ano? Kaya mo to? Bigat yan. Diyan na lang muna. Tusog nyo na lang ito mamaya. Mga tornilyo yung mga tornilyo dyan, ikaw na lang magtago. Idadali mo dito. Diesel ba to? Diesel? Diesel? Kaya mo pala eh. Para kuliglig lang to eh. Walk behind. Bison pala yan.